Today is ski day. Pick up time is 7:40. Natin na lang namin yung bus namin. At mas malamig ngayon kaysa kahapon. So ayan, mga kasabay namin silang lahat may mga snowboard. Kami wala. So here's our bus. At nag-iisa akong ganun yung pangalan, that Japanese. Dami po namin kasabay at lahat sila may snowboard. Ayun, ang dami mga girls, no? Today is Ladies' Day. Natanggal sa mga ang init. Sabi. Yung mga anak sa likod. Just arrived at basa nila Dynaland, hindi Dynaland. You know? Look at that. Dito na kami sa rent house. Nakakapagod. Nakakapagod magsuot. Nakakapagod magsuot ng outfit for snowboard. Lahat kami snowboard. Ang daming gamit. Mabigat. Hindi ko pa masarang sobrang init. Yan. Mga penguin kami ngayon. Ang hirap maglakad. Ang hirap. Oh my God. But I'm excited. Ayan, ang hirap gumalaw. Kaya pa. Kanya-kanyang gulong. Ako hindi makagalaw. Yes. Oh. Yes, tumitricks. Kita puwet. Lumapalodo. Po, struggle is real. Wala kaming lessons. Oh my God! Okay. Okay. Nakakaapo. Basta. Punta doon. Takot lang kasi ako mahulog. Try ko doon. So, ang hirap pala mag-snowboard. Ang hirap mag-snowboard. Hindi ko kaya ka. Tapos yung curry ko, ginawa ko pang takoyaki. Takoyaki sauce pala itong lahat ng linagay ko. Ay, namasta snowboard. Hindi makagalaw. Kailangan may kahawak. Kailangan may oak. Ang hirap. Kailangan may oak. Dito nga. Woo! Here's the lift. Oh my gosh, medyo nakakatakot kasi tingnan niyo yung paa ko. Nakasabit lang yung board ko. Board eh. So freezing. Ang lamig. You're so high. Woo!
Okay, naglalakad pa rin kami pababa. Pero abot. Abot kami sa bus, hindi namin alam na wala palang pababang ano. Ang tawag doon? Lift. A few moments later. So, nag-survive naman kami sa Dynaland, naging Dynaland. Daming basa. Knock out na po si Ate. Para ma-avail niya rin tong package na to. Nasa description box. Wala, pare alam. Sasabihin ko pa rin, tipid siya. Pero, Hindi natin siya na-recommend for beginners tsaka sa tourist kasi nga mahirap. Kailangan, wala nag-English. nasa description box pa rin kung gusto Hindi, niyo matiwala sa i-attempt. kanya. Try niyo pa rin mura siya. Mura. Mura.